guys, it's HacksTV back again. For today's tutorial is ituturo ko sa inyo kung paano natin maayos ang sira or corrupted SD card or USB. Minsan may issue din na 32GB ang SD card mo pero 22 or 18GB lang ang nalabas sa CP mo or laptop. Okay guys, bago tayo magsimula is kung bago ka lang sa channel ko, pindutin mo naman ang subscribe button nang ma-motivate naman ako at ma-update ka sa next video tutorial na gagawin ko. At kung nagustuhan mo naman ang video na to is huwag mo na rin kalimutan i-like para sumaya naman ako. Okay, let's start. Yun guys, sasalpak natin yung SD card sa cellphone ko. Then titignan natin kung talagang hindi ba talaga gumagana. And guys, 32GB yung SD card ko. Then yan guys, nakikita nyo guys, SD card unavailable. Punta tayo sa search-achiever. Yan guys, diba hindi siya lumalabas sa search-achiever. Then try natin sa file manager. Yan guys, wala din siya sa file manager. Okay guys, sasalpak na natin siya sa laptop para ayusin. Nagamit pala ako ng card reader. Guys, as you can see guys, USB drive E, then click nyo, then please insert a disk into USB drive E. Ayaw niya gumana guys, so may problem sa SD card natin or USB. Try natin i-format. Then guys, tignan yung capacity guys, diba wala, unknown capacity. Then start natin i-format. Okay nyo lang guys. Then yun guys, Windows was unable to complete the format. Hindi natin siya ma-format. Then ulit natin guys. Then guys, ayaw pa rin talaga. Punta kayo sa Windows, tapos run nyo yung this part guys, type nyo lang yung this and guys, yung SD card natin is itong this one, so select this one. Then, type nyo yung clean. Ayun guys, this part succeeded in cleaning the disk. Tignan natin guys kung open na ba. Kung pwede na siya. Properties. 0 bytes pa rin guys. 0 bytes. Then, open natin. Ayaw pa rin guys. Natin i-format. Ayun guys, unknown capacity pa rin siya. Then start format. Ayun guys, ayaw pa rin. So meron pa tayong gagawin, dalawang gagawin. Type nyo lang yung create partition primary. Create partition primary. This part succeeded in creating the specified partition. Then check natin yung SD card. Then 0 bytes pa rin guys. Ang gagawin nyo guys is ipo-format nyo siya ulit. Then, format. Ayun guys, may lumabas na siya. 29.5 GB. Pwede na natin siya i-format. Okay nyo lang. Ayun guys, format complete. Ayun guys, meron na lumabas na 29.5 GB. Open natin. Ayun guys, na-open na siya. So, meron pa tayong gagawin na isa. Ito tayo sa dismanagement pala. Kamali tuloy. Dismanagement. And this 0 bytes. Po-format ulit natin siya guys. Format natin siya sa NTFS. Yung NTFS kasi guys, ayan yung i-read ng cellphone natin. Okay nyo lang. Ayan guys, complete. Healthy primary partition. Then, try na natin maglagay. Try natin maglagay ng files guys. Ito guys. Itong Rufus, try na lang natin siya ilagay doon. Guys, pwede na siya. Nakapaglagay tayo ng files. Then, try naman natin sa cellphone. Ayun guys. Kasalpak natin siya sa cellphone. Titignan natin kung gumagana ba talaga siya. Sorry guys, malabo. Yan, as you can see guys, nire-read niya na yung SD card. Then, punta tayo sa search saver. Ayun guys, nire-read niya na. Allow nyo lang. Ayun guys, nire-read niya na SD card. Then, ayun yung file na nilagay natin, yung Rufus. Ayun guys. Sana guys, nakatulong ako guys. Huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe at i-like ang video na to guys, para sa next video tutorial na gagawin ko is ma-update kayo. And guys, thank you for watching. Keep safe.